Mga kapil, magandang umaga sa inyong lahat. Pag-usapan po natin ngayon si Manny Pacquiao. Naghahamon po siya ng one-on-one -on -one debate kay Bongbong Marcos. Pero, <laughs> nakasuot ng gloves. <laughs> <laughs> Ikaw naman, ko ko. Hindi pa nga nagsisimula. Tinitira mo na si Manny. <laughs> hindi, hindi, hindi. Ito, eto po. Basahin ka po ito ha para sa inyo ha. One on one debate. Ayan ang sabi ni Manny Pacquiao. Ay title pala. Ito ang hamon ng presidential candidate na Senator Manny Pacquiao sa kalaban niyang si Bongbong Marcos Jr. Okay. Matapos sabihin ng dating senador na hindi aniya na ilalatag ng maayos ang mga plataporma sa mga nakaraang debate. Okay. Eh di maglatag kayo na maglatag ng sa inyo. Wala na problema yan. Mas maganda nga kung kayo-kayo lang yung sa debate. Para makabuhilo po kayo ng sasabihin ninyo, niyo, Pacquiao. Pag sumali si uh, Bongbong Marco sa mga debate niyo, baka magmukha lang kayong etchas O magmukha kayong basahan. Hindi na kayo mapapansin. Oo. Oh. Dahil ang focus ng tao kay Bongbong Marcos na wala namang interes sa inyo yung mga tao. <laughs> na kay Bongbong Marcos po. <laughs> o tuloy, tuloy, basa. Giit ni Pacquiao, malinaw at maganda niya ang kanyang plataforma na ipakulong ang lahat ng mga kurap. Nako, yari ka dyan. Matadamay ka sa sinasabi mo niya. May imbestigahan yung project mo. <laughs> sa ano, Sarangani. Eh. Ala. Sige ka. Ayan, tuloy. Bigyan ng sariling tahanan ang mga pamilyang wala nito. Okay yan. Pero saan mo kukunin yung budget? Ang laki ng anang utang natin. Nung nakaraan lang, I think nasa 17 trillion. Dadagdagan mo pa. Para ipangpagawa mo ng mga bahay. Uutang ka. Oh. Naku, nalubog na tayo sa utang, Pak! Tuloy-tuloy. Palakasin ang ekonomiya at magbigay ng hanap buhay sa bawat Pilipino. Yan! Okay yan! Yung magbibigay ka ng hanap buhay sa uh, mga walang trabaho, okay po yan! Paano rin? <laughs> Ayan. Magpapasok ka ng mga uh, investor sa ating bansa. Pwede. Kaso, may pandemya pa pa. Mahirap yan. Hindi pa pa pwede. O paano naman naman gagawin? Alam nyo po, Senator, yung inyo pong mga mga plataporma na sinasabi yung tatlo na yan? Ang kikitid po, talaga, totoo lang. Chip po, chip. <laughs> ha? <laughs> o, ito yung kanya mismo sinabi mga kababayan, na Basahin ko, ha? Ano bang plataporma ang gusto niyang Bongbong Marcos Jr. na madineg Ayan. Mag-attend siya ng debate para malaman din ng taong bayan kung anong plataporma niya. Oh. Uh. Kung baka alanganin siya dahil maraming nag-attend sa debate, baka mahiyain siya eh hamunin ng one-on-one -on -one na lang. <laughs> Ayan, nagalit na. Nag <laughs> na si Manny Pacquiao kasi naman si Bungbong Marcos. <laughs> Ayaw umatin. Manny Pacquiao, wag <laughs> Huwag niyo po wala one yan. Nako, para kayong, para kayong basahan. Ah, ah, basa, ano bulingit pa? o <laughs> oh, tuloy, tuloy, Ano ba yung bulingit, kaya kukoy? Yung madungis. <laughs> yung basahan ba na walang laba, madungis, ganun ang mangyayari talaga. o <laughs> oh, tuloy, tuloy. O oh, ito para malaman ng taong bayan yung plataforma, ako at plataforma niya. O yan ang gusto niya mangyari po ni Manny Pacquiao. Yung mag on one daw talaga, one on, one daw talaga sila ni, Bongbong Marcos. O ganito na lang, Manny Pacquiao. Huwag mo nang anuhin yung one on -one. Hanga Hindi mangyayari yan talaga. Interview siguro, mm, maghanap kayo ng isang media, Or, oh, kaya doon balik ka kay Kuya Boy. No, oh, request nyo si Kuya Boy Abunda na ikaw at si uh, Bongbong Marcos eh, magpapa-interview kasama yung mga platforma ilalatag na rin. O, oh, ganun po, uh, Sir Manny. Pero yung sa isang uh, media network, ay malabo mangyari yan. Kayong dalawa, pag-aaksayahin, pag-aaksayahan ng Hindi po, hindi ganun, Sir Manny. Hindi po gano'n yun. O, ito. Ito, Manny. Ito, Sir Manny Pacquiao. Dito po kayo umatin, ha? O, BBM. Dadalo sa Deep probe SMNI Presidential Interview. Ayan, interview lang yan. Di debate yan, ha? Robredo, Moreno, Lacson, at Pacquiao umatras. Umatras ka pala dito, eh. <laughs> umatras. Huwag po kayo... <laughs> huwag po kayong aatras, uh, sir Manny. Pagkakataon nyo na po ito, marinig yung plataforma ni Bongbong Marcos. Eh, ba't po kayo aatras, uh, SMNI? Si, si, si ano, si Kibuloy hindi naman makikialam sa inyo at wala naman dyan yan. Manunood lang yan si, uh, si Pastor Kibuloy. Ang aharap naman sa inyo yung mga panelist. oh Atin po kayo, Sir Manny, para doon po magkaalaman. Yung uh, sasabihin mo na uh, one on one kayo ni Bongbong Marcos, na malabo yan, Sir Manny, wala talagang papatulong sa inyong ganyan. Ay, naku naman, Sir Manny. O, oh, sige lah, iwan natin yan si Sir Manny. O, oh, mga kapel, eto, dagdag ko lang po ito, ah. Total, iniwan na natin si Manny Pacquiao. Hindi niyo po makita. Babasahin ko na lang po para sa inyo, no? Ito yung ano, yung alam niyo yung mga cap sa 7-Eleven. O pati ito. Lumalabas na initial survey po ito. Initial. Ito po, basahin ko para sa inyo ha. Metro Manila NCR. O ito ha. Ang nangunguna dito pa rin, si Bongbong Marcos pa rin po, ulang iba. 40%. Si Lacson, 3%. Moreno, 8%. 8 talaga lagi si ano? <laughs> si, si <Cois>, 8 <ocho> talaga. <laughs> Ayan. Si Pacquiao, 3. 3%. Rubrero, 29. Undecided, this is a ish. Ayan ha. Tapos, dito naman tayo sa uh, Island Group, Region 2. Lakson, 4. 49 si Marcos. 5 si uh, Moreno. Por 4 si Pacquiao, 24 si Nanay Lenlen, 14 po ang undecided. Oh. Dito pa rin sa Ang dami kasi totally marami ho talaga siya. Diretso tayo dito sa Region 5. Dito po lumamang si Nanay. Oh, kasi kanila ito eh Region 5 sakop eh Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Si Lacson 3, 25 si Marcos, 4 si Moreno, 3 si Pacquiao, 52 naman si Nanay. O dito lang rin sa lugar na to. <laughs> Wala nang ibang lugar si Nanay. Yan lang nag-iisa lang yung sa Pasig. Eh alam mo naman natin yon na ah uh, hakot time yon, no po. <laughs> okay, so hanggang dito lang po at meron tayong shout out ha. Marami-rami po ito. Shout out ko po ulit si uh, Adolfo Holgen III. Charles Darwin Santos. At yung bagong member ko, si Josie Maurilio. Maraming salamat po ma'am sa tiwala po ninyo. Nagpa-member po ako sa, sa, channel na ito. Ayan ha. Ah. Uh, si Ib Campos ng Singapore. Elizabeth Havillionar ng Macau. Amparo Estrada at kay malditong ahente ng Turil. Okay, maraming salamat sa inyong lahat mga bayan. Mag-ingat kayo lagi. Be blessed.